ulit sa aming YouTube channel. Ayan, for today's vlog, kukuha tayo ng tulya para kay Aisa kasi walang lumalabas na dide. Didi. Walang lumalabas na gatas sa dide niya. So, kailangan niya magsabaw-sabaw. Malakas daw magpagatas ng ating tulya. So, tara guys, samahan niyo kaming kumuha ng tulya. Let's go. Tara. Karat na. Sabihan dito kang tara. May lumalabas din pero konti lang. Laki ng butas, oh. Pag kanan lang nagaya. Hindi matingnan. Kamarunod mo. Ano magkaputi ka? Pagkatulong. Kasarap mo. Nawala yung bag niya? Ne? Pinagaya, niya lang kung saan niya nilagay. Tignan ko lang kung di ka pa magkatas yung didik mo dyan. Ang katakatas ba talaga ito? Oo. Totoo yun. Nag-pump din siya kapon, mga ganyan yung nakuha niya sa bote. Tapos lagyan mo ng maraming dahon ng malagay. Pero hindi ko rin narap kung hindi ka rin siguro. Pwede ba yan panghapunan? Pag? Paghapon na, tulya? Nanarnab! Iwan eh. Tanungin mo yung dalawa doon na sa inyo. Kadaming Baka bawang. magpandin siya lang ba doon magpanyong siya niya. Wala na yung makain. Bawal ba guys ang tahong? Kasi nagluto kami ng tahong nakaraan, hindi pinakain nila yung mga matatanda. Dahil tayong pamay. Comment down kung natry niyo. Pero di ba shell naman yun eh, bakit naging bawal? Ayun nga ang pampagatas eh, yung tahong, yung sabaw. Walang dami dito. Sa Tuligaya, kadaming pamahiin. Pag sa probinsya talaga, Marami. bawat kibot mo pamahiin. Pagalitan ka naman nila pag di mo sila lang. Siyempre yung iba, totoo rin. Kaya sundin mo na. Lalo sa Tiligaya, kumilaw. Bawal sa hapon to, ante? Pag hindi siya sigurado, Doon siya magtanong sa 8 ang anak. Sa Tuligaya, 4 lang ang anak. May build-up. dami dito. Ano? Nagkarugod siya nali. Nung may baha guys, nung egay, ito punong-puno lahat ng tubig to. Lahat yan, puro tubig. Ang lang nalipak. Hindi ba ako kunti? Wala ako dito na siya. Ba't wala dyan banda sa may Ito, ang dami dito. Nagbataw. Dami pa naming labang guys, nakababad pa. Walang kuryente. Puro tayo ni Yana. Liana. Run out pa. So, ginoo. Doon nanti sa kabila, wala? Lalim yun sa gitna. Oo, kadaming doon. Magkaputi ka nante. Ito ang gabi doon. Putik. Diyan mo, bagkaw. Nagkaputi siyang tibasing, di ikaw na muna maggamit. Bag na. Item? Mga violet. Pati yung bag ko Ay, wala. violet. Oo, wala na rin yung bag ko na violet. Saan ko nalagla? Ay, naiwan. Baka naiwan mo dun sa dito. Wala nga, nagkinig ng karato. Nanag kay Nida. Ano yung lagay natin, ante? Ipasayang marami dyan. Marami din. Isulado. Mana yung sigana na? Kanya lang man. Gawid tayo nga sigurado. Ako magmala. Yan na yung ulan kasi. Ayan na naman eh. Wala lang nakukuha. Hindi naman Kahapon kalakas ng guroon. Parang may natamaan daw dyan banda. May Sa taas. banda dyan sa taas eh. Napunay taray ko sa may loob. Eh, lahat tanggalin ko. Salamin. Pati sa Karating lang lang. namin galing batasan. Salamin, yung kwan ko. Buti na lang ano, hindi pa tayo nag-drive no. Buti na kami. Nagbuhit ka. Kaya ang kalakas ng kanya ay ganun eh. Laki tayo. Doon pa naman banda oh. Dalawang bis ka mo nag-backfire. Siguro kung lalo ko nasa gitna pa na. Natay matgaya. Wala nga.
Wala na dyan, dito na kasi kayo. Banda. Nakalamig dito banda. Walang ihi dito ah. Itais mo lang ako. Doon siguro banda o marami na tayo. Yung pinagkunan natin dati. Yung doon. Sa unahan. Doon Doon sa doon o. try kaya natin Hindi doon. tayo nagganto Parang yun. mababaw doon. Ate Paseng, lipat tayo doon sa kabila. Wala pa nga. Maglipat na naman kayo. Diyan yung sa gilid. Di ba marami dyan, Je? Batok na ako. Saan? Buti na lang. Diyan sa tawid lang ngayon. Doon siguro tayo malipot. Maglipat agad kayo. Wala pa nga. Kadidiso nyo pa lang. Nagkuha na talaga sila eh. Nung sila Marcela nagkuha dito, kadamin lang nakuha. Ha? Yung vitamins niya daw guys. Basa? Naka. Ako, hindi sila mag-anahan magkuha na yan pag nabasa yung vitamins nila. Yung pangkainit. Ahon ang mga tulya. Namatay. Daming namatay dun sa ano. Sayang eh. Kalalaki pa man. Gambon na ante. Gambon na. Punayin yang. Siyang yang. Nagkuha ang mga tita mo ng mga tulya yang. Ayun palayaw niya, yang. Para may madidi ka. Nay, kalaki de. Sila tita at sila lola. Laki oh. Isip mo, baka na tayo. Hindi. Mukha yung ulamin ko na. Naya! Ayun. Wait lang. Ito. Ang kanya naman. Nagdaan yung Bata titudan. Dami naman din dito. Kalaki ulit. Antay ko, pakuha nga yung bag ko. Yung bag. Ganda sana lahat oh. Malalaki parang kuan. Sold na sold. Oh, isang sultop lang oh. Hindi, ang biwang lang. Dito ka magdaan banda. Doon sa dulo. Doon ka na lang sa pangpang, huwag ka na maglusong. Huwag ka na magpan-egang ka lang sa mababaw. Bantayan mo na lang kami. Ikaw taga Sigaw. Ikaw taga-tingin kung magbaha na. Ano tipa sa katahimik mo baga dyan. Padami ng sabaw. Sabaw ng dili. Ang kadili. Ang dami dito oh. Dalawa oh. Baka makatikim din sila ate. Di anong update na dyan? Update sa bahay. Update sa love life mo. Update sa live life mo. Update mo naman kami. Gatid na dyan. Walang updated. Hindi ka mag-update kasi di. Ang bakit naman. Siguro ako maluna. Wala oh. May init ko. Nayanod yun. Gustong-gusto ng tipasing sa pasukal. Humpay nga ta. Kay energy ko. Samot. Wala nang makapangkape. Yung maliliit na yan, wag na yan. Malalaki lang. Ang hirap kasing ano yun. Uray lang makarasang maliliit man din. Sukainan. Wala nang laman yun. Kaya kahirap ano yun. Yung malalaki na lang kasi. Tama na daw sa Bentiligaya. Nakakaputi na agad sa Deligaya.
Ayan na nga, oo, nagbagsak na, oh. Yun na, oh. Hindi pa naman makapasaya ng siguro kami bundunan. matatrap dito guys kasi ano. Yan lang po. Ano na yung paten? Sarap maligo. Ngayon na nga ang ulan. Wala tayong dalang tayo. Alam mo, dala nga ng Ligaya. Hindi malaman yung ano dito sa amin. Umiinit, umuulan. Mamaya, iinit. Pero sa iba daw sobrang init. Kaya nga sa Cagayan. Grabe daw init doon. Biglang magkulang. Lawag. Kanya-kanya taray tayo nun. Hindi naman yan basta magkidlat na ano. Basta nag-una pa lang yan. Nag-ano. Eh di pag nagkulog-lulubog tayo sa tubig. Pag dito nagtama sa tubig ay di magkuryente. Na tayong damay. Nagakusay-kusay na tayo. Pag nagkulog daw, magbilang ka daw ng 1 to 10. Dapat pala, Pag naglagpas daw sa 1 to 10, malayo daw yung kidlat niya. Pag ko na, Iwan ko. Ilipat po kayo na gayan dito, oh. Mas malalaki pa yung abot dyan sa kaya. Ganyan, nalulunod naman niya. Atan, tiguron. Ata tikong kulakaw. Araw, madya. Ang lingon ng tiligaya eh. unang kita ni Ligaya. Nagdaktal yung malakas niya. Ang laka, ante. Hawak mo pa naman yung kulay pula. Naka. Sarap-sarap. Nasunod yung kidlat na. Ay. Ay, may pakak. Baka may bunga. Ako pakak eh. Na. Doon sa may pagkunan natin noon. Si ate yung magtawag. Ay, mag-uwi na kayo. Gaulan. Gagruod. Mag-uwi na nga si Kaiding, oh. Hindi sa'yo no? Hindi ba yan? Ayun si Kaiding. Eh, kalakas ba naman lang ng ulan? Hindi mo na talong nga pa itanaw. Ha? Totoo. Hindi naman yun. Dami daan tayo para mabilis. Tara. Ako yung may dalang pira sa Ligaya. Ay, wala pa lang bala. Tingnan kaya ba? Ito pala, ado, daydan. Hala, ito, oh. Kadami dito, oh. Sayang itong mga tulya. Nag-ahon. Oh. Sobrang taas ba naman ng tubig dito nung ano eh, egay? May bus na tayo ata. Nakakabindat sa upat ka. Kapang nakuha ko Ano kalaki ka oh? Tayo ba to? Nakadami dito ah. Oh, ano dadutog sa ito na. Biglag. Nagadating ko na. Ko na. Pero malalaki yung bangay. Ay, dito oh. Inagad dito ng wait. Doon ng amin na taga-ahit. Tagat-ahit ka. Namatay na sila.
Pero yung iba guys, buhay pa naman. Hindi na kasi natubigan. Sabawan mo lang siya. Makarakas ka lang ba yung sa ulam mo na? Nangod ka lang marami sa ulam. Kasi wag di magpagkabog. Makigay? Kasi kung bakit lang ka natubog na. Ipasuso kaya mo na sa asawa niya? Sabi ko, didiin ni Billy eh. Yan, may di sinususo na. Ay, nagtatrabaho ko na hindi niya. Musak na di. Hindi mo din pasuso sang sana? Hindi lang mo maglabas. Para lang maano niya, matanggal yung harang. Sabi niya, Kung may nakaharang. piyangay sabi niya. Kaya niya na lang, pasukin niya na lang. Sabi ng kilmarsing piyangay. Siguro kalakas magdidi ng kilmarsay. May mayan? Antay? Kalakas siguro magdidi ng kilmarsay. Oo, sagnan mo rin kayo doon. Dito, pero maliliit na. Kasama ka na ako. Hindi na mo sisito. Hindi ba nga bulang pa ilang mo sisito? Kaigay. Oo nga mag-bumili ka. Gano'n mag-piyangan. Kaysa mag-uwing luhaan. Meron na siya pang panty. Puro ka na ka namin ibig ko, maligpad. Oo, ang tako yan. Sabi sa akin, nagsakit. Bago na maturo na taubeng. Ay, nako, gugugur mo. Gugugur mo ah. Pag may sakit siya, ante, hindi siya pwede magpadede. Alam ko hindi ko. Siyempre, masuso baka niya. masuso niya ay. Sud. Nagiging na kung lahat na niin. Ikaw, pinagpalilit ka? Hindi, dalawang buwan lang din. Walang na rin talaga ako mga gubid. Daras. Naglipat sila dito sa may pangpang. Nyaki na. Nyaki na litigagan niya paigid na. Ano luto ka? Hindi pwedeng tipid-tipidin niya na ilutan tayo. Masira. No, pag malaw. Mabigatan ikatimdanom na. Tan madimatay. Ay nagdala naman tumanuno. Ang tayo nagdala na ini may kadang sumakay ka. Oo. Hindi ka bulay nun. Ano dito langganan. Pisto mo lang kami. Kadami mo. Siguro yung mga nakabit na ng kasama dito. Nagsama sila sa lanak. Wow. Ya. Kalau katanya ngayon mapunta. Mungkin demiut ni yang bigyan na ulang sa uli. Ito sigurado na. Sa kaway. Sigurado na. Mabuti nga na alas 12, ilan pa lang makuha mo dito. Dito na, nagadunay na, nabutungol gamin yan daw. Nagpuntahan siguro lahat dito, no? Matay na. Pag wala ka palang taga-labada, pag palagi kang lampinan. Balik lang. Hirap din pala no, kung halimbawa dalawa lang kayo mag-asawa. Kawawa rin yung asawa mo no? Kasi yung asawa mo hindi pa rin makatira. So, kung yung dalawa lang talaga kayo, malayo kayo sa mga pamilya, ganyan.
Magpunta yung Hindi niya alam kung gano'n niya magtimpla ng yung sarili niya. Hindi niya alam. Siyempre malumak, lalo na kadya sa aga ko, malumak laba, makalaba. Ako ginagabnukan ko ng mainit na tubig. Unahin ko ba maglaba bago magtrabaho? Nakatulog na ba? Pakula ako ng tubig, damihan ko. Dami dito. Tugnukan ko yung paglabahan ko ng tubig. Gusto ko makaaga na magtrabaho, magugas ng plato, magdyan sa init yung tubig. Ano yung kalaba rin? Nagapasok pa yung asawa mo. Tapos may trabaho pa yung asawa mo. Ano? Matay ka siguro na sinumulaga tayo. Sinumulang? Madiga na tayo nga na yan. Walang magluto. Sanayan mo rin yun pag ko na. Oo, magbilis ka kaya magkilos yung pagkaroon yung sunod-sunod. Ano, siyempre, pag ginapura mo, may Nakabilis ko magkilos sabi niya. Pag nakatulog na, nasa duyan na, nakabilis ko pagkatakbo. Matrabaho ko kurang lahat bago pa makagising. wala nang katulong pa. Lalo ni Tita, nagtulaw. Nakadigos doon. Pero maginawa rin, hindi man mahirap alagaan si Chacha kasi Hindi. ang pangpa-behave niya na yun, ano. Yun yung mga barni-barni. Basta gameplay mo na rin yun, magkon na rin siya. Dalugan dalaling ibo. Ang pangitipan mo. Umugan po. Hindi paseng, mamaya may ahas dyan. So ayun guys, pauwi na tayo at ayan na naman ang ulan. Napuno na rin natin yung ating timba. Nakaisang timba din.